Sawadika! Konnichiwa! Hello! Ako nga pala si Niel. Welcome back! And today's video is tutorial time! Wala bang cover photo ang YouTube channel nyo? Paano ba mag-edit ng cover photo? Kung hindi nyo alam, keep on watching! Today's video guys, tuturuan ko kayo kung paano mag-upload ng cover photo sa YouTube channel nyo at paano mag-edit ng cover photo using Picsart app. Hello guys, tuturo ko na sa inyo kung paano mag-edit ng cover photo sa YouTube channel nyo using Picsart app. Yes, punta tayo sa Picsart app, click natin. And then, click natin sa baba itong may plus or yung sa gitna. Punta tayo sa background. Ito yung nagustuhan ko guys, yung color blue. And then guys, sa baba, click natin itong fit. Select natin yung fit. Kasi ang YouTube is, after that, click natin itong ratio. Kasi ang YouTube guys is 16:9, so landscape, click natin itong 16:9. After that, zoom in natin. Okay, and then click natin sa taas yung apply. Next step is punta tayo sa baba, click natin tong add photo. Hanap tayo ng picture na gusto natin na ilagay sa cover photo. Ito natipuan ko guys, click natin add. After that, click natin sa baba yung cutout. Pwede ka makapili ng person, face, hair, or head, or background. Click natin tong person. Yes. And then, ibagay natin guys kasi di na nasama ang buhok ko. Okay. Okay na yan. And then click save. And then lagyan natin ng border para mas bongga. Okay, ayaw ko makapala border, ganun lang. And then palitin natin guys kasi para kasya siya. Yan. After that, hanap tayo ng sticker. Click natin itong YouTube logo. Hanap tayo ng YouTube logo. Ito na lang para may notification bell. Lalagyan ulit natin ng border. Gusto ko kasi may border. And then text ang name ng YouTube channel nyo. Gusto ko naka-caps lock lahat. Lagyan natin, gusto ko yung kulay dilaw kasi I love color yellow guys. Color yellow. Bagay ba? Ito na lang. Tapos lagay ko na siya ng stroke. Ayan. Oops. Palitin natin.
Tapos, ilagay natin itong maglagay naman tayo ng Instagram logo. Ay, may ganda doon natin. Tignan natin. Instagram logo. Ito. And then click text para ilagay natin yung Instagram mo. Fiercely real Niel. Yun. Wait lang. Ayan. Ayan. Ayan guys, simple lang guys. Click natin apply. Next. And then save. Done. And then guys, ituturo ko rin sa inyo kung paano mag-upload ng YouTube cover photo by using Google Chrome app. Click natin itong Google Chrome app. Click natin itong sa taas. Search natin ng www.youtube.com. Yan. Click natin sa baba yung tatlong dot. Scroll down, scroll up. Click natin ng request desktop site. Ayan, naka-desktop site na siya guys. And then click natin yung profile picture natin. Click your YouTube channel. And then after that, click natin customize channel. Pwede naman hindi siya i-click natin customize channel. Click lang natin itong cover photo nyo. Tapos meron yan sa gilid. So again, click natin dito may pen. And click natin itong edit channel. Edit channel. Art. And then select photo from your computer. Photo library. Click yung photo library. Hanapin itong natin yung ginawa natin. Ito. Yes, and then pwede natin ma-adjust guys. Okay. Ayan, saktong-sakto pala yung ginawa natin. Edit natin. Hindi, sakto na siya guys. Oh. Ayan. And then after that, click natin yung select. Ano ba yan? Select. Okay, nag-upload na siya. And then save. And that's it. Ito yung itsura niya sa naka-desktop site. Punta tayo sa YouTube app natin. Tingnan natin kung ano ang itsura nating search natin. Oh, Niel. Oh, diba? Ito na siya guys. Oh, Niel. First keme.
And that's it, guys. Thank you so much. So that's it, guys. Now alam niyo na kung paano mag-upload or mag-edit ng cover photo niyo. I-try niyo sa YouTube channel niyo para lalong gumanda, lalong bumongga. At disclaimer lang, guys, hindi ko sinasabi na magaling talaga ako dito. Ang video na to ay isang tutorial lang kung paano mag-upload using these two application, the Google Chrome and the Picsart. Thank you so much for watching. If you're new to my channel, please like, comments, and share. And don't forget to hit the notification bell para updated ka sa susunod na upload. Hanggang sa muli, ito ang iyong tagapaglingkod, Niel.